Hello guys, isang araw na lang po natapos natin sa maghapon na to. Time checks 5:30 na ng hapon at gabi pala, sorry. 5:30 PM na pala ng gabi na pala dito sa Pilipinas. Ayan, natapos na po tayo sa ating pag-deliver ng mga kasamahan po natin sa trabaho. Ayan, dineliver po natin sila sa kanilang mga destinasyon. Ayan, dito po tayo ngayon sa Las Piñas, sa BF Parañaque, Las Piñas po. Ayan, nai-drop na po natin yung pinakang last passenger. Kaya pabalik na po tayo ng ating opisina sa Makati. Actually maliwanag pa sa labas guys, kaso dito sa yung napapanood nyo sa monitor ay medyo madilim gawa nung super tinted yung ating sasakyan. Ayan, medyo matraffic dito sa Las Piñas, sa Parañaque. Ayan, checkpoint tayo ng ating guard. Ayaw tayong papasukin. Ayan, pinapasok din tayo. Nakita na nakita na red plate yung ating dinadrive, kaya pinadaan tayo. Ayan, actually private subdivision po ito. Ayan, shoutout sa ating ambulance Escort. Ayan, private ambulance. Meron yata siyang nire-rescue yung pasyente ron. Ayan, nandito na po tayo sa may stoplight, Aguirre Avenue, BF Parañaque. Ayan, shoutout po sa ating mga kaibigang OFW, sa ating mga kaibigang mga subscriber. Mega love shoutout po sa inyong lahat, at sa lahat po ng ating mga silent viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, si host po ay isang dakilang driver. Ayan, ang trabaho po natin bilang driver ay isang shuttle po. Tayo po ang naghahatid ng mga kasamahan natin sa opisina. Ayan, bilang isang shuttle driver, tayo po ang unang-unang pumapasok or nagta-time in, at tayo rin po ang huling-huling magta-time out sa ating trabaho. Ayan, dito na po tayo sa Aguirre Avenue sa Parañaque, kung saan napakarami na po ditong establishment or mga restaurant. Sa ngayon po kasi medyo busy na itong area na to. Marami ng mga dumadaan dito. Ayan, shoutout po sa ating mga kaibigan at mga kasamaang dati dyan sa ibang bansa, lalo dyan po sa Middle East. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, si host po ay dati rin nagtrabaho sa Middle East noong nagsimula po tayo mag-abroad noon sa Saudi noong 1993 hanggang 1993 po tayo pumunta riyan. Bali 2 taon tayo, hindi na po tayo nag-renew ng kontrata kasi medyo mahirap din yung trabaho natin dyan. Isa tayong duct installer, mechanical works po yung duct, yung sa aircon po. Ayan, after po ng 2 years hindi na po tayo nag-renew ng kontrata. Ayan, shoutout sa sasakyan na umaatras. Ayan, mega love shoutout sa iyo kaibigan. Medyo matagal yung pag-atras ng sasakyan. Okay, naka BMW. Ayan, dalawa pala yung lumabas, tapos babalik din yung isa. Nandito na po tayo sa BF Bayanihan Homeowners Association. Ayan, BF Bayanihan Homeowners Association Incorporation. Dito po kasi napakarami ng gate dito. Hindi kagaya nung tayo medyo bata-bata pa na namibisikleta tayo rito. Kahit saan ka dumaan, medyo open siya. Ngayon para nagkaroon ng paghihigpit mula nung magkaroon ng pandemic. Ngayon medyo maluwag-luwag na ulit, kaya nakakapasok na lahat dito sa village na ito. Ito palang BF na subdivision, BF village na ito bali 3 city ang nakakasakop nito.
Parañaque City, Las Piñas City, and Muntinlupa City. Hanggang ganong kalaki po itong BF na to. Kaya yan. Tayo po ay lalabas yan tayo doon sa may SM, sa may President Avenue sa Parañaque pa rin. Ayan, siya nga pala na nung tayo nag-abroad, nang tayo nasa Saudi noon at hindi na tayo pabalik. Pagdating natin dito sa Pilipinas, naging driver pa rin tayo. Nag-drive po tayo sa emergency car or yung ambulance. Bali 5 taon po tayo nag-drive ng ambulance bago tayo lumipat sa isang department ng government. Ayan, medyo matagal-tagal na tayo nagtatrabaho sa gobyerno, palipat-lipat lang kasi co-terminus yung mga nauna. Pag wala, ibig sabihin ng co-terminus, pag wala na yung boss natalo or tapos na yung kanyang panunungkulan, magpapalit naman siyempre ng tao yung mananalo. Kapag hindi mo kakampi yung nanalo at hindi ka tatanggalin ka na, tapalitan ka na. Ayan, kaya talagang ganyan ang buhay driver dito sa Pilipinas. Shout out sa mga ate na tumatawid. Ayan. At medyo malayo-layo pa tayo. After po nating mag drive noon sa isang local government unit diyan po sa ating city, 2003 po, ayun, naisipan natin mag-abroad ulit. Nagpunta po tayo ng Kuwait. Sa Kuwait po, medyo nagtagal tayo roon, pero hindi po maganda yung ating naging experience ng unang 2 taon. Kasi medyo siyempre sa hirap ng trabaho tapos sa liit ng sweldo, hindi mo alam kung saan ka kukuha ng ipapadala mong pera sa pamilya mo dito sa Pilipinas. Tapos sa Kuwait kasi, nung ako pumunta roon bilang direct hire, hindi po sagot ng employer ko yung bahay at saka pagkain. Kaya doon sa binigay nila sa akin na sahod na napakababa, almost 60 dinar, kakaunti na lang po natitira kasi magbabayad ka po sa bahay, tapos yung pagkain mo pa sa araw-araw, halos halos parehas na lang, kaunti na lang ang natitira. Kaya nag-taste tayo at ang ginawa ni host noon, habang nag-aantay tayo na makatapos ng kontrata, kasi 2 taon ang kontrata ko doon, ginawa ko na lang, nag-taste na lang ako kahit na anong trabaho pinasok po natin. Yung sumama po tayo sa isang kamag-anak na nangungontrata, yung nag-install ng carpet, kaya nagkaroon po ng sideline si host. Ayan, nung magkaroon ng sideline si host, medyo kumita doon tayo sa pagsa-sideline o sa pag-install ng carpet sa mga bahay. Medyo maganda-ganda yung ating kinita doon. Kaya medyo nakabili tayo ng mga kahit paano nakabili tayo ng pantalon, kasi napakaliit talaga ng sweldo na binigay sa atin ng ating unang employer sa Kuwait. Kasi magkano, kung kayo familiar doon sa dinar, medyo malaki yung exchange niya, yung exchange rate na dito sa Pilipinas. Pero pag doon ka gumastos, halimbawa yung bahay mo roon, kasi ang pinakamura doon 25 dinar kung ang sweldo mo is 60, magkano na matitira sa 25 sa 60, may bawasan mo ng 25 pambayad sa bahay. Hindi matitira na lang noon ay 35 dinar. Yung 35 dinar mo, babawasan mo pa ng pagkain. Siyempre, paano ka mabubuhay, paano ka mag-survive, kakain ka. Estimate mo na lang mga 20 dinar sa isang buwan. Kasi ang sweldohan naman sa abroad guys, buwanan, hindi 15-30. Ayan, natitira sa atin, magkano na lang? 25 dinar. Pag pinadala mo sa Pilipinas yon, wala, dito sa atin sa Pilipinas, magkano na lang matitira. During that time, na lumaki yung value ng piso sa dinar, kaya medyo okay lang. At least umaabot pa rin ng
Siguro mga 7,000 ganon. Pero kung susumahin nyo, kulang na kulang pa rin. Dahil may dalawa po si host na anak noon na maliliit. Maliliit pa yung mga anak natin noon nung tayo nag-abroad. Kaya nung mag-abroad tayo, maliliit pa yung ating mga maliliit pa yung ating mga anak noon. Ang ginawa natin, nagsikap tayo na madagdagan yung kita noon. Instead na natitira sa atin na 25 dinar a month, ang ginawa ni host, sumasama tayo sa bawang kontrata para kumita. Kahit na sugat-sugat na yung ating tuhod sa kakasipa ng pang-install ng carpet, napapayak na tayo sa hirap ng buhay noon sa abroad. Pero sige lang, laban lang tayo kasi para sa pamilya. Gayon po kahirap ng buhay natin sa abroad noon. Kaya yung iba na iniisip nila napakasarap ng buhay sa abroad, nako, danas po natin yan ang halos sa 8 taon tayo sa Kuwait. Kaya doon sa mga naiwanan dito sa Pilipinas na mga nagtatrabaho sa ibang bansa, lalo na yung mga sa Middle East at yung mga nagtatrabaho sa bahay, wag po tayong masyadong maghangat ng malaking kita doon sa ating mga kapamilya, kasi hindi po sila nagpunta doon para magpasarap sa buhay. Nagpunta po sila roon para sa ating mga anak or sa inyong mga anak, sa mga bata. Yung kung kayo yung mga magulang niyo ay nasa abroad, pagtiisan niyo kung magkano ang naibibigay sa inyo. Baka naman marami siyang iniipon doon or may pinagkagastusan din siya, kasi hindi naman kalakihan ang buhay ang sweldo natin sa abroad eh. Kaya ayan, sa mga kaibigan natin ng OFW, tsaga-tsaga lang at taste lang talaga ang panlaban natin dyan. At yung homesick natin ay labanan natin. Hindi na wawala yan sa buhay natin dyan sa ibang bansa. Ayan. At mega love shoutout po sa ating lahat. At maraming salamat po sa inyo. At sana pagpalain tayo ng Panginoon sa lahat ng oras at ingatan tayo sa ating mga ginagawa sa araw-araw. Guys, andito na tayo sa President Avenue sa Parañaque. Ang labas po nito ay sa may SMBF na, sa may SMBF E. De Los Santos Avenue, Parañaque City. Ayan. At maraming salamat sa inyo guys, at maraming salamat po doon sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta o nagtsatsaga sa ating mga video. Ayan, si Host nandito pa rin, at ang inyong driver at ang inyong takilang driver. Maraming salamat po. Bye bye po.